Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Bago po tayo magtungo sa ating weather forecast, meron pa rin tayong update regarding po sa mga potensyal na weather disturbance or bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa loob ng dalawang linggo. Simula po bukas hanggang early next week, Monday, possible po ang pamumuo pa rin ng low pressure area dito po sa may northeastern boundary po ng ating area of responsibility. Dito at saka po dito sa may far east of Mindanao, sa may southeast of Guam sa labas po ng ating Philippine area of responsibility. This weather disturbance po na nasa loob ng ating PAR, posibleng mabuo bilang isang mahinang bagyo simula po sa Lunes hanggang sa Miyerkules. Pero kung makikita po natin sa ating latest track, ay hindi naman po ito magla-landfall subalit so may possible enhancement ng habagat dito sa may northern and central zone by early next week habang nasa malayong parte naman ng ating bansa ay wala namang direktang epekto pa sa ating bansa habang kumikilos pa northwest dito sa may uh, Philippine Sea. Samantala po, simula po sa Thursday hanggang sa next weekend ay possible na pumasok na itong, ito sa ating Philippine Area of Responsibility yung ikalawang weather disturbance dito sa may parting uh, silangan po ng Luzon. At kikilos pa rin ito west-northwest. At kung mapapansin pa rin po nila, mababa pa rin po ang chance na ito ito'y maglalandfall. Subalit so, knowing na yung mga bagyo po na, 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 napupunta po dito sa may Northern Philippine Sea, nag-enhance pa rin po ito ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng bansa, lalo na po sa may western sections. So possible po na maging maulan, hindi lang doon sa Monday and Tuesday, enhanced by the first tropical cyclone, kundi maging dito rin po sa ikalawang tropical cyclone pagsapit po ng later next week, that's uh, Friday hanggang sa next weekend na po. Pwede pa rin po magbago yung ating mga scenarios regarding these two weather disturbances, kaya patuloy po magantabay sa ating mga updates. Para naman po sa taya ng panahon ngayong araw, magpapatuloy pa rin po ang habagat or southwest monsoon, bagamat gradual na itong humihina, knowing na papalayo na po itong si Super Typhoon Yagi na dating si Bagyong Enteng, Nasa higit 800 kilometers na po sa west ng Ilocos Norte, patungo po ng southern China. So meron pa rin minsan malalakas na ulan, lalo na po sa may areas ng central Luzon and northern Luzon, habang patuloy pa rin natin minomonitor yung low pressure area dito sa may labas ng Philippine Area of Responsibility, northeast of Luzon, pero wala naman itong inaasahang threat at hindi rin po inaasahan na magiging bagyo sa mga susunod na araw yung cloud clusters pa rin dito sa may northern Luzon ang patuloy nating binabantayan for possible formation as a tropical cyclone. For today po, asahan pa rin po ang maulam panahon at asahan pa rin yung mga heavy rainfall warnings over Pangasinan, Zambales, and Bataan. Epekto po yan ng southwest monsoon or habagat. May threat din po ng mga pagbaha pa rin or pagguho ng lupa, lalo na sa mga low-lying areas at saka sa mga bulubundukin na lugar respectively. Asahan din po ang makulimlim na panahon sa halos buong Luzon, sa natitirang bahagi ng Luzon, particularly dito sa may Mimaropa, ganyan din sa Calabarzon, Metro Manila, natitirang bahagi ng Central Luzon, rest of Ilocos Region and Cordillera Administrative Region, as well as Batanes and Baboyan Islands, epekto rin po yan ng habagat, plus the trough of Super Typhoon Yagi. Yung mga natin dito sa may Southern Luzon, kabilang ang Metro Manila, mababawasan na po, no? lalo na po pagsapit ng hapon at gabi habang magpapatuloy pa rin yung mga pag dito sa may northern and central Luzon hanggang sa gabi, bagamat ito ay mga light to moderate with at times heavy rains na lamang. Kaya mag-ingat pa rin po at make sure na meron tayong dalang payong at pananggalang sa ulan gaya ng kapote kung lalabas po ng bahay for today. Sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley plus Bicol Region, mananatili pa rin ang bahagyang maulap at misang maulap na kalangitan na sasamahan pa rin ng mga pulupulong pag-ulan o pagkidlat paggulog lalo na po sa dakong hapon dito sa Mikagayan and Isabela. For Metro Manila, temperatures from 25 to 29 degrees Celsius, habang sa Baguio City naman ay mula 17 to 21 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, lalo na sa may northern portion, asahan pa rin po ang mataas na chance ng mga light to moderate rains ngayong umaga hanggang tanghali. Pero malaking bahagi na ng probinsya, mag improve po ang weather pagsapit ng hapon at gabi. Sa malaking bahagi ng Visayas, mananatiling bahagyang maulap at madalas maaraw, umaga hanggang tanghali, at pagsapit lamang ng hapon hanggang sa gabi, meron lamang mga ilang areas po na magkakaroon ng mga sagdita pag ulan o pagkidlat pagkulog. Temperature naman natin dito sa Metro Cebu, medyo mainit, 26 to 32 degrees Celsius. And speaking of mainit, ang ating malaking bahagi po ng Mindanao mananatiling mainit at palinsangan pagsapit ng tanghali at maaraw, umaga hanggang hapon, pero pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi ay mataas ang chance na mga pulupulong mga pag o pagkidlat pagkulog na nagtataga lamang po ng isa hanggang dalawang oras. Temperature natin dito sa may City and Davao City, posibleng umakyat pa sa 34 degrees Celsius pagsapit ng tanghali. At dahil po sa habagat, meron pa rin tayong epekto ng gale warning o matataas na alon sa western seaboards po ng Luzon. Kabilang na dyan ang western Ilocos Norte, pababa ng Ilocos Sur La Union, Western Pangasinan, Zambales, Bataan, Western Coast of Occidental Mindoro, kabilang ng Lubang Island, hanggang dito sa May Kalamian and Kalayan Island sa West Philippine Sea, asahan pa rin yung hanggang 4.5 meters or nasa isa't kalahating palapag po na taas ng mga pag-alon na siyang delikado sa small sea vessels. Maring mawala po yung gale warning bukas pa ng hapon, habang sa natitirang bahagi pa rin ng ating bansa, mananatiling banayad hanggang katamtaman ng taas ng mga pag-alon over the weekend. At para naman sa ating 3-day weather forecast, asahan po over the weekend ang pagbuti ng panahon sa malaking bahagi po ng Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila at yung mga areas na inuulan, Sambales, Bataan, asahan na po yung pagsilip ng haring araw habang magpapatuloy pa rin ang isolated rain showers or thunderstorms and generally fair weather conditions in most parts of Bicol Region, Visayas, and Mindanao. Pero nandiyan din po yung possibility na over this weekend, yung low pressure area among these cloud clusters ay mabuo dito po sa may northeastern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility pero hindi pa ito inaasahan na magiging isang bagyo. At pagsapit po ng lunes, that's September 9, possible yung slight enhancement na nung habagat or southwest monsoon, magbabalik po muli ito dito sa may northern Luzon and some parts of central Luzon pagsapit po ng lunes once na mabuo as a low pressure area. Tuntiyong -tum -tum tumataas yung chance na magiging isang bagyo ito sa mga susunod po na araw. Asahan po yung uh, mataas na chance ng ulan, scattered rains and thunderstorms pa lamang dito sa may Ilocos region, Cordillera, Zambales, and Bataan pagsapit po ng lunes. Pero pagsapit ng Tuesday, Possible na mas marami lugar pa sa May Northern, Central Luzon, Metro Manila and even parts of CALABARZON and MIMAROPA magkakaroon ng mga pag So laging magantabay sa ating mga updates. Sunrise pa rin natin is 5:44 in the morning and sunset 6:04 ng gabi mamaya. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa magandang solusyon.